Di ay daghang gulay mga bay. Fresh kaayo gikan sa uma sa igsoon sa among agalon nga lalaki. Ay, ako nang gisuot sa rep ang uban. Di ay mint bay. Yan ka ni parsley. Di ay dillweed. Ano sa maniha? Di ay coriander. Di ay lettuce. Di ay beetroot. Fresh. Di ay ansa ni broccoli. Ito nagikuha ng uban ani ni Ate May. Okay. Iskuan ka ng pang diet food sa amo ang iro. Di ay repolyo ako ning utanon. Tangal tuna. Di ay cauliflower. Di ay purple cabbage. Di ay kalabasa. Kalabasa Bisaya. Ato ni bay hala kalami sa mga gulay. Sa mga kuang mga kapwa FW diri sa Kuwait. Muna ani nga sudlanan kay sa ako ang tag-iya igsuon sa akong mga galon nga laki.